Okay, so what's up mga pare ko eh. Tuturo ko sa inyo ng kanta ni Moira at ni Jason. Ang kantang to ay Ikaw at Ako. Okay. So ang kantang to, very straightforward naman yung mga structure and chords niya. Okay, so ang structure ng kantang to ay intro, verse, tapos refrain, tapos chorus. After ng chorus, meron tayong verse again, tapos refrain, tapos chorus again. Tapos magkakaroon ng interlude, tapos papasok yung third chorus hanggang sa ending na yon. Okay? Simulan natin. Ang chords natin sa intro ay C, A minor, F major 7, and G. So, para siyang ganito. Okay. So, pag ginawa natin yung C, ilalagay natin yung pinky natin sa 3rd fret, 1st string. Okay, para magawa natin yon, yung riff na yon is 3rd fret, 1st string, 1st fret, 1st string, and then open string tayo sa 1st string. Okay? And then A minor. Tapos, open string tayo sa 2nd string. Tapos, 1st fret, 1st fret, 2nd string. And then, 2nd fret, 3rd string. Tapos diretso yun ng F major 7. Okay, yun yung intro niya. Tapos, yung verse niya, natin yung copy natin guys. Yung verse niya, ang chords natin dito ay C, C/B, tapos A minor, tapos G, tapos F major 7, tapos G. 2 times yun mga pare ko eh. Okay, so para siyang ganito. Ulit-ulit. Refrain tayo mga pare ko. Okay, ang chords natin ay F major 7, G, tapos C, C/B, and then A minor. Tapos uulitin lang ulit natin yon, pero meron tayong G sa huli. Okay, parang ganito. Ang pag-asanap ko sa iyong mga mata at ang pagod ko sa kaliman. Okay, tapos diretso tayo ng chorus. Ang chorus niya, ang chords ay C, C/B, A minor, tapos G, tapos F major 7, tapos G. Okay, gagawin natin yon ng 2 times. Tapos, after nun, F major 7, tapos G, tapos C, tapos A minor, F major 7, tapos G. Okay, so para siyang ganito. At ngayon
bumalik lang tayo sa intro. Tapos nun, mga pare ko, diretso tayo sa second verse. Ito na yung papasok na si Jason. Ang kagandahan nito kung ano yung chords ng first verse, the same lang ng second verse. After nito, didiretso tayo ng pre-chorus, tapos chorus again. So, instead na babalik tayo sa intro after ng second chorus, merong interlude. Which is, ang chords natin ay C, C/B, A minor, G, F major 7, tapos G. 2 times yun mga pare ko eh. Tapos nun, diretso tayo kagad sa third chorus. Okay? So, ang third chorus niya, ang chords natin dito ay C, C/B, A minor, tapos G, tapos F major 7, tapos G. Tapos, uulitin natin yon 2 times. Tapos, F major 7, tapos G, F major 7 again, tapos G, tapos mag-e-end tayo sa C. Okay, so parang ganito. Okay, so yun yung buong kantang Ikaw at Ako ni Moira at ni Jason. I hope guys na naging helpful to para matugtog nyo ang Ikaw at Ako ni Moira at ni Jason. At kung nagustuhan nyo to, huwag nyo kakalimutan na mag-like, mag-comment down below. Kung meron kayong mga request, kung meron kayong mga tanong. At syempre, huwag nyo kakalimutan na mag-subscribe sa channel na to. Okay mga pare ko,